Hi! Welcome to the first ever episode of Talk Vibes, where we can talk about relevant topics of our times. Here, we can share our views and opinions, create awareness, and inspire others. My name is Ian Falomena, and I will be your host for today. Kamusta na nga ba ang ating mga kababayan sa panahon ng pandemya? Ngayon, na unti-unti nang bumabalik sa new normal ang ating mundo. Ano-ano kaya ang kanilang kwentong pangkalusugan at pang-espiritual? Tara talkers, alamin natin! Inikot namin ang kalye ng Manawag upang makapanayam ang ilan sa ating mga kababayan tungkol sa kanilang mga karanasan sa panahon ng pandemya. Sa gitna ng pandemya, paano naapektuhan ang iyong pananampalataya sa Diyos? Mas lalo pong lumakas ang pananampalataya ko at tumibay yung pananampalataya ko sa Diyos dahil nagkaroon po ako ng mas maraming time para sa Kanya, para magdasal po, para po matapos na po ang pandemyang ito. Hindi na po nakakapagsimba. Bira na lang po makapunta ng simbahan, hindi po gaya nung dati. Nabago yung buhay namin kasi palaging nasa bahay. Although medyo ninenervyos dahil sa pandemya, pero at least nag-stay kami sa bahay, nagkaroon ng family bonding. Ang masasabi ko, it's totally different. Kumbaga sa pag-ikot ng 360 degrees na bago ang buhay ko. Nabago yung buhay ko ng pandemya dahil nagka-pandemya, namatayan kami ng kapatid. Tapos, tumihirap ang hanap buhay namin na mga tricycle driver. Kunti na lang na hanap namin, naiuwi namin sa pamilya namin. Sa paanong paraan nyo naman po nalabanan ng pandemic? Unang-una dyan, prayers, diba? Through prayers. Alam naman natin that prayers can move mountains. So yung prayers, tsaka siyempre sa pagsunod sa mga healthy protocol, pag-iwas sa madaming tao, yun ang ginawa namin pamilya, pagdarasal before matulog. Naging madasa din kami dahil sa pandemya. Sa pamamagitan po ng pagdarasal, pag-take ng vitamins, pag-exercise, tapos magkain pa ng masustansyang gulay. In the scale 1 to 10, 1 being the lowest and 10 being the highest, gaano ka-healthy ang pagkain mo during the pandemic? During that pandemic, masasabi ko nasa 10. 7 po. Siguro nasa scale of 8. Kasi during pandemic, ayun nga, medyo nakakatanim. Nagkaroon ng time magtanim ng mga gulay. So, yun ang mga kinakain namin after Tapos, hindi kami nakakalabas. Walang junk foods, walang restaurant. Yun. Meron ka bang kakilala, kaibigan, kapamilya na tinamaan ng COVID-19? Anong naramdaman mo para sa iyong kalusugan? Oo, meron kami. Yung sister-in-law ko, tapos yung buong pamilya nahawa niya. Tapos yung brother-in-law ko, na-COVID din pero nahawa buong pamilya. During the pandemic, nawalan kami ng kapamilya, which is my sister-in-law. Namatay siya September 20. During yung kasagsagan ng sobrang dami, ang COVID cases that time. Natamaan po siya ng COVID? Namatay siya. Lumaban naman talaga siya. Pero wala eh. Siguro may plano ang Diyos. Pero, ang mahirap kasi doon, siya yung pinakamabait na sister-in-law ko na nakakatulong sa amin. Honestly. Financially, gano'n. Tapos sa mga anak ko, siya talagang tumutulong sa amin. Special po siya na tao para sa inyo. Ay, super. Para malaman ang saloobin ng ating mga kababayan, tinanong namin sila tungkol sa mga pagbabagong naganap ngayong kasagsagan ng pandemya. Sa pamamagitan ng emoji game, ipapakita nila ang happy emoji kung sila ay sang-ayon at sad naman kung hindi. Online games. Online selling. Food delivery. Online class or modules.
online mass. Walang sino mang di nakaranas ng hirap nang kumalat ang COVID-19 at sa pagdaan ng mga araw, nararanasan pa rin natin ang epekto ng pandemya. Subalit, di ito naging dahilan upang mawalan ng pag-asa. Sa gitna ng pandemya, nananatiling matatag ang ating pananampalataya. Ito ang pinakaunang episode ng Talk Vibes. Sana may napulot kayong aral, inspirasyon o palaisipan. Muli, maraming salamat talkers. Kita ulit tayo sa susunod na Talk Vibes.